Go. Magandang umaga po. Nandito po tayo sa Batangas. Sa may bangka, kung saan po nakikita natin ang mga barkadong nagtitipong. Batiin mo ako. Kaway! Hi! O, tapos, anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Magbibit. Tayo ay magbibit. Mambibit. Mambibit kami ng mga beaches. Sumakay po kami sa bangka papunta sa Virgin Island. Mga puro Virgin yung Sa meron doon. Virgin Island kami magbibit. Virgin siya kasi masikip. Kaya siya virgin po. Hoy! Kasi masikip po eh. Doon kami sa Virgin Island. Sa Virgin Island kami pupunta, doon kami magbi-beach. Okay, sige, bye-bye na. See you later. Bye.